Sa pagsapit ng gabing yon, napagpasyahan ni Gonzalong hindi na muna umalis sa kanilang pamamahay. Hinayaan na lamang niya na sila Sulay ang magbantay sa kanilang baryo at magbalita sa kanya ng mga ganap dito. Noon kasing gabing yon, ninais ni Gonzalong bantayan ang kanyang anak upang masiguro nito ang kaligtasan ni Nognog. Habang nagbabantay noon si Gonzalo, pinili niyang matulog ng mahimbing katabi ni Nognog. Sa pagpikit ng mga mata noon ni Gonzalo, doon pumasok sa kanyang isipan ang mga nangyari sa nakaraan. Doon niya nakita kung paano itinatag ni Pio Carpio ang grupong kinakaaniban niya na nasa ilalim ng pamumuno ni Cedes. Hindi ni Gonzalo nasipat ang mukha ni Cedes, gawa ng kapag nadadapo ito sa kanyang isipan, natatakpan ang pagmumukha nito ng kakaibang liwanag. Tanging ang matabang katawan lamang ni Cedes ang nakikita noon ni Gonzalo at ang punyal nitong gawa sa pinakadulong buntot ng pagi at isang kakaibang tungkod. Kitang-kita noon ni Gonzalo sa kanyang alaala ang mga pagpatay ni Cedes ng iba't ibang uri ng nilalang. Nasilayan niya din noon si Pio Carpio na minsang naging kasama ni Cedes sa isang pagpupulong. May mga iilang panauhing ding nasisipat si Gonzalo, kagaya ng isang lalaking may kasamang maliit na puting kabayo. Pero parang sinusunog ang kanyang mga mata kapag tinititigan niya ang kabayong yon. May mga bata din siyang nasisipat sa kanyang memorya na hindi niya kilala kung sino-sino. Sa pagsapit ng hating gabi, nagising na naman itong si Gonzalo. Agad niya namang tiningnan noon ang kalagayan ng kanyang asawa at anak habang mahimbing ang mga itong natutulog. Sa paglapit ni Gonzalo kay Nognog, hinawakan niya pa ito sa noo upang masigurong nasa normal na temperatura ang katawan nito. Matapos yan, lumabas din ng bahay itong si Gonzalo upang magpahangin. Doon siya humiga sa kanilang bakuran habang iniisip ang kanyang mga susunod na hakbang sa pagsapit ng umaga. Ang hinahangad niya kasing pagbabago para sa kanyang sarili, tila ba naaantala gawa ng merong mga sakim at mga demonyong taong nagpupumilit sa kanyang gumawa ng hindi mabuti. Sa pagtitig ni Gonzalo sa kalangitan, meron siyang nasipat na isang bulalakaw. Kasabay ng pagdaan ng bulalakaw ay ang pagsipat ni Gonzalo sa mga nilalang na lumilipad sa kalangitan. Alam ni Gonzalong sila Sulay ang mga nilalang na yon, gawa ng kitang-kita niya ang pagmumukha ng mga ito. Ang ipinagtataka lamang ni Gonzalo noon ay dalawa lamang sila Sulay na lumilipad. Ilang minuto pa ang lumipas, agaran ding bumulusok sila Sulay sa bakuran na kinaroroonan ni Gonzalo. Habang naglalakad ito papalapit sa kanya, unti-unti ding nagbago ang kaanyuan nito. Biglang napatayo noon si Gonzalo, gawa ng nasipat niyang sugatan si Mirno at nawawala si Maxim. Butas din ang pakpak noon ni Sulay at paika-ika ito habang naglalakad papalapit sa kanya. Mirno! Sulay! Anong nangyari sa inyo? Nag-aalalang tanong ni Gonzalo. Hindi pa man nakakalapit noon sila Sulay kay Gonzalo, humandusay na ito sa lupa. Halos palaisipan kay Gonzalo noon kung papaano at kung ano ang nangyari sa dalawa niyang kasama. Pilit niyang kinakausap ang dalawang yon pero tanging pag-ungol na lamang ang naisasagot ng mga ito. Hanggang sa biglang nagwika si Mirno ng, Si Stancio, Pinuno. Si Stancio, ang isang angkang umanib sa atin, ay nagsiaklasan.
Pilit namin itong pinigilan pero planado ang kanilang galaw sa baryo. Kung naroon ka kanina, maaaring mahirapan ka rin makipaglaban sa angkang yon. Nang hihinang wika ni Mirno. Hindi na noon ni Gonzalo natanong kung nasaan si Maxim. Gawa ng kitang-kita niya sa pagmumuka ni Mirno ang labis na paghihirap nito. Pinili na muna ni Gonzalong pagpahingahin ang mga yon upang hindi na nila gaano pang indahin ang kanilang mga natamong sugat. Nang maisaayos na ni Gonzalo ang kalagayan nila Sulay, pinili niyang tunguhin ang kanilang baryo. Dali-daling nagpalit ng anyo noon si Gonzalo habang naglalakad papalayo sa kanilang tahanan at kasabay nito ang pag-uusal niya ng mga engkantasyong kailangan upang magbago ang kanyang kaanyuan. Ilang minuto lang ang lumipas. Agaran din ang paglipad ni Gonzalo patungo sa kanilang baryo. Minuto lang ang lumipas nang marating niya ito at nadatnan niyang nagkakagulo ang kanyang mga kasama. Ang iba sa mga ito ay nagnanais sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. At halos mapuno na ng salot noon ang baryo nila Gonzalo. Ang iba sa mga kubong pinaghirapan nilang itayo ay nawasak at wala nang natirang sigbing kanilang alaga. Doon na pagtanto ni Gonzalo na maaaring ang sigbing pinaalagaan sa kanila ng ibang angkang umanib sa kanila ay ang ginamit ng mga ito upang isagawa ang pagtatraidor nila sa angka ni Gonzalo. Dahil sa mga nangyari noong mga oras na yon, napuno ng galit ang kalooban ni Gonzalo. Pinili niyang magsisisigaw sa kanilang baryo na parabang baliw dahil sa pagkamatay ng iilan sa kanyang grupo. Hindi ito lubosang matanggap ni Gonzalo, lalo na ang pagkamatay ng isa sa kanyang mga matalik na kaibigan na si Maxim. Oo, tama kayo ng hinala. Napatay ng angkang umanib sa kanila ang isa sa mga pinagkakatiwalaan ni Gonzalo. Nadatnan niya ang katawan nitong nakatarak sa isang matulis na kahoy na wala ng buhay. Nang medyo humuhupa na ang tensyon sa paligid, piniling maghukay ni Gonzalo sa lupa upang kahit papaano'y mabigyan ng maayos na himlayan ang kanyang mga kasama. Sa bawat paghukay noon ni Gonzalo, patuloy ang pagpatak ng kanyang luha at ang pagpapanalangin niya sa Amang may likha. Pinipigilan niya noon ang kanyang sariling makagawa ng hindi mabuti dahil sa naisip niyang maaaring patibong lamang ito ng dyablo upang ibalik siya sa kanyang landas na matagal na niyang tinalikuran. Ang ginagawa lamang noon ni Gonzalo habang naghuhukay ay ang panalangin para sa mga pumanaw at ang pagtulo ng kanyang luha. Medyo may kalayuan sa kanilang baryo ang piniling libingan nito ni Gonzalo upang magkaroon ang mga kaluluwa nito ng katahimikan. Matapos yan, napagpasyahan noon ni Gonzalo na humingi ng tulong kay Pio Carpio. Wala na kasi siya noong malalapitan sa kadahilanang wala nang ni isa sa kanyang mga kasama noon ang meron pang kakayahang lumaban. Bago pa man sumapit ang bukang liwayway, kagaya ng nakagawian ni Gonzalo kapag merong napapaslang sa kanila, sinisiguro niyang nakalibing na ang mga katawan nito bago pa sumapit ang 4:00. Matapos yan, pinili ni Gonzalong bisitahin ang ibang nakaligtas sa kanyang angkan. Tinulungan din niya itong maiayos ang kanilang mga barong-barong natitirhan sa pagsapit ng umaga. Ilang oras pa ang lumipas, matagumpay na ngang nakauwi noon si Gonzalo. Nasipat niya sa kanilang pamamahay ang kanyang mag-ina na nagbabantay sa kanyang kaibigan. Mahal, pwede bang dalhan mo sila Sulay ng mainit na tubig? Huwag mo nang haluan ng kung ano. Mainit lang, sapat na yan. Wika ni Gonzalo sa kanyang asawa.
Dali-dali naman itong tinugon ng kanyang asawa nang marinig nito ang kanyang sinabi. Nais ni Gonzalong painumin ng mainit na tubig sila Sulay upang kahit papaano'y makabawi-bawi ito sa kanilang mga pinsalang natamo. Mabaho man noon ang katawan nila Sulay, hindi ito naging hadlang para kay Nognog at sa kanyang ina na gamutin nila ang mga kasama ng kanyang ama. Pilit nila itong binihisan upang kahit papaano'y magmukha itong isang normal na tao. Sa pagsapit ng 9:00 ng umaga, tuluyan na ngang nagising noon si Sulay. Samantalang si Mirno naman ay tulog na tulog pa rin. Habang bumabangon noon si Sulay, panay ang tanong nito kung nasaan si Maxim. Hindi na muna ito nagawang sagutin ni Gonzalo upang kahit papaano'y hindi na niya madagdagan ang mga pasani nitong problema. Alam kasi niyang magwawala si Sulay kapag nalaman nitong namatay na ang isa sa kanyang matalik na kaibigan. Pinuno, si Maxim nakita niyo ba? Nagpaiwan si Maxim, Pinuno, para lamang masagip kaming dalawa ni Mirno. Nais ko man siyang samahan sa labanan. Wala akong magagawa kung hindi ang sundin ang kanyang nais. Nais niya kasi, Pinuno, na malaman mo ang kinahahantungan ng ating baryo. Kahit sa huling pagkakataon, ikaw at ikaw pa rin ang iniisip ni Maxim. Maluhaluhang wika ni Sulay. Habang nakikinig noon si Gonzalo sa sinasabi ng kanyang kaibigan, patuloy ang pagtulo ng kanyang luha na halos hindi na niya magawa pang pigilan. Sila Nognog noon halos mapuno ng pagtataka dahil sa kanilang mga nasisilayang kaganapan. Sa paglipas ng oras, doon nalaman ni Gonzalo ang mga kaganapang nangyari sa baryo. Ayon kay Sulay, pagbalik nila sa kanilang baryo, paisa-isa ng pinakakawala ng pangkat ni Estancia ang mga sigbing kanilang inaalagaan. Ang iba sa mga sigbing yon, nagpalit ng anyo bilang isang ordinaryong tao. Ang iba naman sa mga ito, nananatiling anyong aso. Sa paglapit noon nila Sulay sa pangkat ni Estancia, pilit sila nitong tinatanong kung nasaan si Gonzalo. Nang malaman nitong wala si Gonzalo sa baryo, pinili nitong umpisahan na ang kanilang gagawing pag-aaklas. Nagkataon naman noong mga oras na yon na ang iba sa mga kasama ni Gonzalo ay naghanap ng kanilang makakain. Ang ibang bantay sa kanilang baryo ay ang tanging nagtanggol sa kanilang uri. Sa pag-utos ng pangkat ni Estancia sa pagsugod ng sigbin, doon na pumutok ang kanilang labanan. Labanang halos hindi maunawaan ni Sulay kung ano ba ang bunga. Nang mapaligiran noon si Maxim ng hindi mabilang na sigbin, pilit niyang tinulak papalayo ang dalawa niyang kasama. Sa kwento na din ni Sulay, naunawaan ni Gonzalo na kahit itago niya ang pagkamatay ng kanilang kaibigan, ay alam na ito ni Sulay. Kitang-kita niya kasi noon na pinagkumpulan si Maxim ng mga sigbin at hinila patungong Karimlan. Sila Estancia naman noong mga oras na yon ay pinagpapapatay ang mga kauri ni Gonzalong mga bata. Marami man ang nasawi sa naganap na labanan, pilit pa ring nagpapakatatag sila Gonzalo upang muling maitayo ang kanilang angkan. Dahil sa mabilis maghilom ang sugat nila Sulay, bago pa man sumapit ang hapon, nakatayo na ito at nakabalik na ang dating lakas nito. Hindi na muna ito hinayaan ni Gonzalong makabalik sa kanilang baryo dahil sa maaaring panganib na muling sumiklab sa lugar na yon. Kahit may mga nakabantay doong mga kasamahan ni Gonzalo, hindi niya pa rin ipinilit ang buhay nila Sulay na ilagay sa alanganin. Sulay, dumito lang muna kayo sa bahay at ako na may tutungo sa lugar ni Pio Carpio. Hihingi ako ng tulong upang kahit papaano'y meron tayong laban sa mga demonyong yon.
Sadyang marami talagang demonyong traidor na kahit anong kabutihan ang ipakita mo sa mga ito, darating at darating pa rin ang pagkakataong manunuklaw ito. Tunay ngang, ang ahas ay ang representasyon ng dyablo. Wika ni Gonzalo. Matapos nitong makapagwika, pinili nitong magpaalam na sa kanyang kaibigan at mag-ina upang marating niya na ng mas maaga ang tahanan ni Pio Carpio. Dinaanan na din niya si Kaloy upang kahit papaano'y makatulong ito sa kanila. Hindi naman siya tinanggihan ng kanyang kapatid, gawa ng wala naman itong inaatupag na trabaho. Sa pagdating nilang magkapatid sa pamamahay ni Pio Carpio, agad din namang inihayag ni Gonzalo sa kanyang tiyuhin ang mga nangyayari. Istansyo? O sige, tutulungan kita, Gonzalo. Pero sa ngayon, bigyan mo muna ako ng panahon upang mahanap ang kinaroroonan ng mga ito. Huwag ka nang mag-aksaya ng iyong lakas dahil madali ka nilang mabibitag kung abilidad sa kaliwa ang iyong gagamitin. Wika ni Pio Carpio. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsindi nito ng kanyang tabako. Agaran din silang pumasok noon sa pamamahay ni Pio Carpio upang hintayin ang kanyang tiyuhin sa kung anumang dadalhin at gagawin ito. Sa pagsapit ng lalim ng gabi, nananatiling naghihintay sila Gonzalo kay Pio Carpio. Ilang minuto lang ang lumipas. Nagwika si Pio Carpio sa dalawa na samahan siya sa gibang simbahan, hindi kalayuan sa kanyang tahanan. Agaran din namang sinamahan ito nila Gonzalo na merong pagtataka sa kanilang mga sarili. Pagdating nila sa gibang simbahan, halos mapaatras itong si Gonzalo sa kanyang mga nasilayan. Ayon kasi kay Gonzalo, pagpasok nila sa gibang simbahan ay punong-puno ito ng mga baging. Meron siyang nakitang isang tikbalang na punong-puno ng malaabong balahibo. Meron itong kasuotang gawa sa ginto at meron itong nagsisitalasang mahahabang kuko. Meron din itong nagsisitayo ang 7 sungay papaikot sa ulo nito. Mahahaba ang mga tenga nito at kulay berde ang mga mata. Nagliliwanag ang tikbalang na yon kahit napakadilim noong mga oras na yon. Sa pagsilay dito nila Gonzalo, kitang-kita niya ang pagtayo nito nang makalapit na sila sa kinaroroonan ng tikbalang. Habang kinakausap ito ni Pio Carpio, pasipat-sipat ang nilalang na yon sa kinaroroonan nila Gonzalo. Ilang minuto lang ang lumipas, biglang naglaho din ang tikbalang sa harapan ni Pio Carpio. Agaran ding lumapit noon si Pio Carpio kay Gonzalo at nagwika ng, Yan ang minana ko sa Lola Astring mo. Napakagandang nilalang, hindi ba? Matapos nitong makapagwika, hindi nagawang sumagot ni Gonzalo. Manghang-mangha siya sa nilalang na yon, gawa ng yon ang unang beses na nakaramdam si Gonzalo ng labis na takot. Halos tumatak talaga sa isipan noon ni Gonzalo ang ganoong uri ng nilalang. Sa paglakad nila pabalik sa tahanan ni Pio Carpio, nagwika si Gonzalo ng, Tio, ano bang gagawin ng tikbalang na yon? Hahanapin ng tikbalang na yon, Gonzalo, ang ipinapahanap mong grupo. Huwag kang mag-alala. Magmamasid lamang ito sa paligid. O siya, tayo na't puntahan na muna natin ang iyong mga kaibigan. Wika ni Pio Carpio. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkuha nito ng kanyang gamit. Alam ni Pio Carpiong madugo ang kanilang pupuntahan, kaya pinili niyang dalhin ang lahat ng gamit na alam niyang mapapakinabangan. Si Kaloy naman noon, nagpresenta na mag-abot ng kanyang tulong.
Bago pa man umalis sila Gonzalo sa pamamahay ni Pio Carpio, pinili nilang maghapunan na muna. Huwag ninyong madaliin ang digmaan. Kusayang darating sa tamang panahon. Piliin niyong busog ang inyong mga tiyan kapag kayo'y merong delikadong lugar na pupuntahan. Tandaan niyo ito. Maaaring ang pagkaing tinatamasa natin ngayon ay ang huli na nating makakain. Wika ni Pio Carpio. Sa pagtatapos ng kanilang pagkain, agaran ding binitbit ni Gonzalo ang lahat ng dadalhin ni Pio Carpio. Tumawa lang naman noon si Pio Carpio, gawa ng kayang-kaya niyang pasanin ang mga yon kahit hindi tumulong si Gonzalo. Pagdating nila sa tahanan ni Gonzalo, doon nila nasipat sila Sulay na nagpapahinga kasama ng kanyang pamilya. Pagdating nila sa lugar, halos hindi magawang makapagsalita nila Sulay dahil sa dalawang albularyong kasama ni Gonzalo. Kasabay ng pananatili nila sa pamamahay nila Gonzalo, minuto lang ang lumipas at nagpasya na itong si Pio Carpio na tugisin na ang traidor na kaanib ng kanilang uri. Natunugan na kasi ni Pio Carpio ang kinaroroonan ng mga ito, kaya alam na niya kung saan sila tutungo. Sa paglakbay nila Pio Carpio sa kabundukan, wala ni isang nilalang ang nagtangkang manligaw o magparamdam lamang sa kanila. Kahit ramdam nila Gonzalo ang dami ng engkanto sa paligid, para bang merong harang ang nakapalibot sa kanila, gawa ng hindi nakakaya ng mga engkantong lumapit sa kanilang kinaroroonan. Ang nagagawa lamang ng mga ito ay ang magmasid sa kanilang paglalakbay. Sa pagtawid nila sa isang sapa, nadapo sila sa isang paanan ng bundok na merong bibig na yungib. Doon sinabi ni Pio Carpio na doon nagtatago ang kanyang mga kaanib. Habang papalapit sila Pio Carpio sa lugar na yon, maiging nagmamasid sila Gonzalo sa paligid. Kalma lang, Gonzalo. Huwag kang mag-alala. Kasama mo ko. Walang mangyayaring masama sa pangkat natin. Wika ni Pio Carpio. Pagpasok nila sa kuweba, bumungad sa kanila ang napakadilim na lugar. Kalmado lang noong naglalakad si Pio Carpio na para bang hindi ito nag-aalala para sa kanyang buhay. Alam na! Next episode, gera na talaga to. Pero balikan ko lang yung first part ng story. Grabe no? Iba eh. Nakita pa niya si... Natatakot kasi ako magbanggit ng pangalan eh. Pero nakita pa nila yung lola ko. Diba? Na ano ni Gonzalo sa... Ano niya, memory niya. May nakita siyang mga bata. Tapos... Isang lalaki na may kasamang kabayong maliit na hindi niya matitigan yung kabayo kasi nasusunog yung mata niya. Grabe. Sobrang angas nun. Tsaka pag tititig siya sa mukha ni Cedes, di ba? Pahintay na lang, meron pa tayong episode 17. Salamat.